Today gagawa tayo ng baon ni Mrs. kasi pupunta siya ng NBISSS tsaka kung saan pa. Kaya ito, egg sandwich. Durugin mo lang yung egg, lagyan mo ng mayonnaise at saka ng konting asin. Yan, para may lasa. Tapos paminta para medyo may konting anghang. Tapos ayan, durugin mo, halu-haluin mo lang. Tapos yung bread, i-toast mo sa butter para maging ganito yung kulay. Yan o, sarap niyan. Tapos, ayan lang, medyo huwag mong sunugin. Tapos, lagyan mo rin ng Vienna sausage. Mag-spread ka lang ng egg spread sa iyong bread. Tapos, lagyan mo rin ng Vienna sausage. Ayan, putol-putulin mo lang ng gunting. Pagkaputol mo sa gunting, pwede mo na siyang takpan at ibalot. Pabaon mo na yan sa misis mo.